Rusi, Rusi, Rusi. Pag narinig na ng ibang tao ang salitang Rusi, iisipin agad na sirain, mura, pangmahirap, at kung ano-ano pa. Aba, tama na. Bakit di nyo alamin ang istorya ng Rusi? Pero bago ang lahat, subscribe ka muna at i-hit ang notification bell para updated ka. Taon 1880s bago maging Rusi Company ay pangangalakal pa lang ng pagkain ang naging negosyo ng mga to. Si Uy Kim Pong, ang lolo ni Don Rusi, ay nakarating nga sa bayan ng Dumaguete galing China. Nagkaasawa ng Cebuana si Gregoria Ramas. Nagkaanak din sila at ito ay si Nicanor Ramas. Sa Chinese ay Uy Piching. Lumago nga ang business nila sa Dumaguete. Ilang siglo ang matanda ay binawian na ng buhay. Ilang taon nakalipas, si Nicanor ay bumalik ng Dumaguete at doon ay pumasok sa iba't ibang uri ng negosyo. Ilang taon nagdaan, nalulong sa sugal si Nicanor. Hindi na din niya na-handle ang kanyang business ng ayos dahil sa salat sa budget. Sa taon 1933, paggising niya isang umaga, ang kanyang negosyo ay na-bankrupt. Si Nicanor ay hirap na ng tuluyan. Pinagkakash niya lang ang karampot na bagya sa pagbenta ng leftover na pagkain sa restaurant at binibenta sa babuyan. Mapapabilib ka kay Uy Piching kahit walang pera ay may taglay siya na kakaibang Chinese ability sa iba-ibang patapon na gamit. Pagtapos ng World War II, na-recognize niya ang isang bulok na military jeep at ibang materyales ng Amerikanong sundalo at inoffer ng resale ang mga ito. 1983 ay nabuo na nga ang Ramas Uy Piching Sons Incorporated o tinatawag na Rusi. Third generation na si Don Rusi ay isang accountant. Alam nyo ba na 38 employees lang ang meron dati sa Rusi Company? At iisang location lang sa Dumaguete. Sa ngayon, ang Ramas Uy Piching family ay napaka-impluwensya sa Negros Oriental at pinaka-successful commercial enterprises sa Pilipinas. Nagpapatunay lang na kapag may sipag at tiyaga ka sa buhay, walang imposible at mahirap na di magagawa. Alam nyo ba na naglakas loob ang Rusi na makipagsabayan sa world famous na Japanese manufacturer giants? Kagaya ng Honda, Yamaha, Kawasaki at Suzuki. Ito ay pinagdesisyonan ni Don at ang kanyang mga kapatid na mag-invest as stockholder sa Honda Philippine Corp. Pumatok nga ito pero after Ninoy Aquino assassination 1983, ang ekonomiya ng Pilipinas ay bumagsak. Ang Honda Groups ay ikinansela ang dealership sa Rusi at protection. Pagkatapos ng mahabang panahon at ang oras, nakahanap na din ang Rusi Company ng legit na Chinese motorcycle manufacturer. So hanggang dito na lang tayo. Nangaka 59. Paalam!